magaling kang kupal ka. No. Yun mga kamax, at dyan nagtatapos ang ating kalokohan ngayong araw na to. Sana hindi kayo nabitin, no? At ngayon mag-shoutout tayo ng mga viewers natin na nagpa-shoutout. So shoutout pala kay Junior Rosal, at kay Siyang Cutie, Raymond, Ping Yuki, at saka kay Joshi TV. Sa'yo naman. Shoutout nga pala kay Mark Anthony Rance, Daisy Mi Basit, Christy Carbadilla, RJ Sabandal, Christian Emmanuel Angol. Hi sa inyo. So sa mga bago pa lang na napadpad sa aming channel, no, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click naman ang notification bell para updated naman kayo sa aming mga uploads na video. So tuloy-tuloy lang ang good vibes, spread good vibes mga kamax. At saka meron pala kaming vlogging channel which is yan. So mga kamax, maraming salamat sa suporta sa mga nag-subscribe. Sana ay tuloy-tuloy ng pag-support nyo sa amin. So dyan lang nagtatapos guys, at maraming salamat. Let's go.